bossing ngayon? Malamig, bossing. Malamig, malamig. Winter. Malamig. Umuulan ng buhangin. Ah? Oo, malamig. Malamig ngayon. Okay kayo natin minit, ha? Wala pa eh. Wala pa. Ano ba naman foreigner ko? Takot sa halik. O yung ano, yung gusto ko. Sino ate? Ikaw o siya? Ikaw. O pikit ka. Pumikit ka. Ikaw, di ka pasikat. Ang laki na ulo mo.